The country is ready to manage our monkeypox cases. The country is ready to do surveillance for the monkeypox transmission. Ito ang tiniyak ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Verjere kasunod ng pagkakadetect ng unang kaso ng monkeypox sa Pilipinas noong isang linggo. Sa ngayon, nananatiling asymptomatic ang lahat ng kanyang close contact. Bukod sa virus, malaking kalaban ngayon ang mga maling impormasyon at ang pag-discriminate sa mga tinatamaan ng monkeypox. Gusto nating klaruhin, monkeypox has not been classified as a sexually transmitted disease. The very reason kung bakit naiisip siguro ng mga tao na ito ay STD ay dahil sa presentasyon na naipapakita niya. Nakita po natin that almost 95% of cases across the globe was transmitted through sexual contact. It's a virus. Viruses can affect anybody. Intimacy, the close contact, it doesn't have to be sexual contact, but that's really helped move this virus from person to person. If one person in the household becomes infected, it can be quite easy for that then to transmit to others in the same household, again through just the close physical contact that comes to, you know, with being in a close family. Nothing to do with sex. Bukod sa mga sintomas gaya ng lagnat at pagkakaroon ng kulani, sinabi rin ng WHO na may iba pa silang nakikitang manifestation o paraan ng pagpapakita ng sakit. We're seeing new manifestations of illness. And so this includes things that can be extremely painful and need medical care, such as secondary infections or such as inflammation or swelling of the rectum. These are really conditions that require care. But in addition, there can be the occasional conditions such as encephalitis, which is inflammation of the brain. Dito sa Pilipinas, bukod sa inilabas na guidelines ng DOH kung paano tutugunan ng mga ospital sa bansa ang monkeypox, makikipag-ugnayan na rin ang iba pang ahensya ng gobyerno sa DOH, tulad na lang ng Department of Transportation, para sa posibleng guidelines sa pampublikong transportasyon. Ito'y para maiwasan ang pagkalat ng sakit, partikular sa mga transport hub, lalo't madalas nagkakadikit-dikit na ang mga tao sa mga pampublikong sasakyan. Rafael Bossano, ABS-CBN News.